Secrets. Top Secret. Top Secret. Top Secret. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rockitera, and welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. We listen and we don't judge. Yan po ang kultura na pinopromote natin sa programang ito. Ito ang programang hindi ka huhusgahan bagkos ikaw ay pakikinggan. At i-welcome na nga po natin ang ating top secret sharer or caller sa gabing ito. Hello, good evening. Hello po, good evening po. Pwedeng malaman kung anong pwede naming itawag sa'yo? Jess na lang po. Jess, ilan taon ka na? 25 years old po. 25 years old. Jess, may nakatapat ba na electric pan sa'yo? Opo, okay na po. Yan. Kala ko pati kami dito. Aanuhin na rin, liliparin na rin eh. Okay, Jess, 25. Tagasan ka? Caloocan City po. Caloocan. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa ha. Jess, 25 from Caloocan. Patayin mo nga muna ulit yung electric pan mo. Okay na po. Ayan. O baka hinga muna yung naririnig ko. Okay. Jess, 25 from Caloocan. Ano Apo. ang top secret mo? About lang sa ma'am, husband ko po. Anong meron sa asawa mo? Ano po, parang, kasi po, ilang beses ko na siyang nahuhuli na mayroon po siyang ibang account, FB account. Hello po. Oo, nakikinig ako. Yung asawa mo, nahuli mo na merong FB account. Okay? Opo, may iba po. So, pag nahuhuli ko po siya, hindi niya po sa akin inaamin. Parang iniiwasan niya po ako kapag tinatanong ko. Every time na lagi kong tinatanong. E di, parang binabalik ko lang din naman po. Kasi pag nagiging sweet na siya, nagiging okay na ako. Kaya lang po kapag may time talaga na hindi talaga mawala sa isip ko. Tapos po, ang lagi ko po dun nababasa is yung mga ex niya po, gano'n. Binabalikan niya, nagchat sila, tapos gusto niyang makipag-meet. So, anong reaction mo na nababasa mo yung mga ganitong klaseng conversation ng asawa mo tsaka ng ex niya? Kino-confront ko lang naman po siya. Tapos kapag hindi niya po ako sinasagot ang lagi niya lang sagot sa akin, wala yan, wala lang yan. Siyempre po ako nasasaktan. Hindi ko po makuha kung bakit. Hindi niya po ako sinasagot kung bakit. Paulit-ulit pong ganun. At hanggang ngayon, nangyayari pa rin yun. Yung mahuhuli mo siyang may account na iba, tapos kausap niya yung ex niya, ganon. Last year po, before po ako manganak sa second baby namin, nahuli ko po siya. Nakita ko po yung message nila. Gusto niya pong makipag-meet. October po yun, birthday niya. Gusto niya pong makipagkita. Kaya lang po, hindi ko na lang po inintindi kasi nga po, manganganak ako. Hindi ako nag-iisip kasi baka anong mangyari sa amin ng baby ko. Nakapanganak ka na ngayon? Opo, 10 months na po yung baby ko. Congratulations. Ngayon naman po, wala naman ng kaya lang, yung isip ko po hindi makampante. Sinabi mo na ba to sa asawa mo? Opo, kaya lang iniiwasan niya po ako pag tinatanong ko, wala na daw, hindi na daw niya inuulit. Lagi lang siya nanghihingi ng sorry. Ano bang gusto mong sagot na marinig mula sa kanya? Kung bakit paulit-ulit niyang ginagawa, kung bakit, anong rason niya, bakit gusto niya makipagkita. Ganun po. Paano kung sabihin niya na nananabik siya dun sa presensya ng ex niya? Anong gagawin mo? Hindi ko rin alam. Basta siguro kapag ganun po, maghiwalay na lang kami kung ganun lang din naman paulit-ulit. Yun yung plano mo?
Opo. Gusto ko lang po yung ano, yung masagot niya kung bakit. Kasi kaya ko naman pong bumitaw eh. Kung ganito lang din naman yung pagdadaanan ko sa kanya, hindi ko po deserve eh. Kasi alos lahat naman ginagawa ko. Ilang Lahat years na ba kayo naman. nagsasama? Ano na po, 6 years, magsi 7 years na. Ilan na yung anak nyo? 2 na po, 2 na po. Doon sa 6 na taon ninyong nagsasama, meron ka na ba doon nahuli talaga ng babae niya? Na nakita ko po. Oo, na nakita mo, nalaman Wala mo. naman po. So, puro mga chat conversations Opo, yung puro nakikita chat mo. lang, ganun. Opo. Paano mo ba dinedefine yung cheating? Para sa'yo ba? Okay ba sa'yo yung cheating? Okay ba sa'yo kapag may nagchat na ex sa asawa mo? Anong definition mo of cheating? Parang yung definition ko ng cheating po is yung pag nakita ko sila ng actual, ayun na po. Ano yun, na nagja-jack and poy sila, na magkasama sila, nagkakape sila, nagne-Netflix and chill. Alin dun? Pag nakita ko po sila in person kahit sa labas, ganun. Kaya lang po, cheating naman na po yung ginagawa niya. Kaya lang po kasi, wala po akong proof na nagsasama sila. Kaya lang, chat eh. Paulit-ulit eh. Hindi ko na po alam bakit. Hindi niya ako sinasagot. Bakit? Bakit? Yun po yung laging nasa isip ko, bakit? Alam mo ba na ang pagsasama ng dalawang taong manloloko, hindi naman nag-uumpisa yan dun sa nagsama sila bigla. Nag-umpisa yan sa chat. Sa magkatawagan sila. Nag-umpisa yan sa mga simpleng kumustahan, sa mga simpleng kita tayo, good night, kumain ka na ba? Doon yung nagsisimula. Hindi naman sa binibigyan kita ng pwede pang isipin tungkol sa asawa mo pero kung binabaliwala ng asawa mo yung nararamdaman mo, parang ang tanong dyan, asawa ba siya talagang tunay, ha? Yan nga po eh. Yan nga po eh. Parang Mahal mo naman siya. wala lang ako sa kanya. Kasi paulit-ulit po eh. Pero ano bang Siguro pinapakita ng asawa mo sa'yo na parang hindi, rason para, para hindi ka bumitaw? Bakit ka pa nandyan sa relasyon na yan? Ano yung mga anak namin. Paano na lang daw yung mga anak namin. Kumbaga, kaya hindi ka bumibitaw kasi Opo, yung mga iniisip anak ko po ninyo. yung mga bata. Siya naman, tama naman yung pagpapadama niya sa'yo ng pagmamahal except dyan sa sinesecure ka niya. Tama naman po. Kaya pag nandito naman po siya sa bahay, kami naman yung ano niya. Kaya lang po, kapag nasa work na siya, lalo pag panggabi siya, wala na po ako eh. Nag-iisip na po ako eh. Na, ay, pagtulog ako, ay, nag-online na naman to ng ibang FB niya. Ganun po eh. Hindi po nakakampante yung isip ko. Anong gusto mong mabago sa relasyon ninyo? Yung makampante ka? O magbago ka ng asawa? Ganon? O magbago siya o magbago ka ng asawa? Palagay mo, ano yung magandang gawin nitong asawa mo para makampante ka? Ang sabi ko nga po sa kanya, kung hindi ka magbabago, kung hindi mo pa rin inaano yung, hindi mo ko sinasagot kung bakit, bibitaw po ako eh. Sabi ko sa kanya, hindi ko iisipin yung mga bata kasi kaya ko silang palakihin, may trabaho ako, sabi ko sa kanya. Anong sagot niya? Sabi niya, hindi na daw po siya nag-go online ng FB na yun, wala na daw. Lagi niya po yan sinasabi sa akin, gusto mo, iwan ko sa'yo yung phone, o mag-keypad na lang ako, ganyan. Iniiwan naman yung cellphone. Opo, minsan, iniiwan niya na po yung phone, tas nangihiram siya dun sa mama niya ng di-keypad na lang. Tinitingnan mo naman yung cellphone. Opo, kaya lang wala na dun po yung FB na ginagamit niya eh. Yung isa po, nahawakan ko na. Nung last year po na yung nga po yung nahuli ko na manganganak ako, iba na naman pong FB yun. So magaling pala siyang gumawa ng FB account. Baka naman content creator yung asawa mo. Sabi ko nga po, gamitin niya na lang para maging ano lang siya eh. Ilan naman ang SIM card niya? Opo. Ilan ang SIM card niya? 2 po. 2. Yung 2 ba na yun, nakikita mo kung sino mga ka-message sa katawagan niya? Opo. Kaya lang po yung iba number lang kasi yung work niya nga po
Field. Nagpi-field trip siya. Yun lang po, iniisip ko. Ngayon po siguro, nasanay na ako eh. Naubos na yung luha ko. Napapagod Sa ka na? kakain. Opo, napapagod na ako eh. Anong gusto Parang mong kapag, mangyari alam ngayon? po yan, DJ, kapag nahuli ko na naman siya, ito na naman. Nasanay na ako po. Ganun. Ito na naman yung rason. Bakit na naman ako iiyak? Na-explica mo wala na ba po. sa kanya? Na Opo, yan yung nararamdaman mo, ito yung gusto mong mangyari, na-secure ka niya. Opo, yun po. Yung sinasabi ko sa kanya, sabi ko, isa pang beses na makita ko talaga na hindi ka pa rin nagbabago, makita ko na naman may FB ka. Bibitaw ako. Sabi ko sa kanya. Palagay mo tama naman yung desisyon na yun. Opo, kasi kung paulit-ulit lang din naman po sa 7 years naming pagsasama, kung hindi naman na po ganun na binabaliwala niya lang ako, bibitaw po ako eh. Kasi kawawa din naman po yung mga anak ko. Kasi nakikita po nila pag nag-aaway kami. Oo naman. Ang apektado talaga din dyan yung mga bata, di ba? Lalo na po yung panganay ko, umiiyak po yung nagmamakaawa na tigil na mama, papa. Kaya lagi ko na lang po nasa isip, lagi ko pong sinasabi sa kanya na isa pang beses, hindi na po ako makikipag-usap sa kanya, babe. Aalis na po talaga kami, iwanan namin siya ng mga bata. At pag dumating yung panahon na yan, tawag ka ulit sa amin ha. Tingnan natin kung ano magiging reaksyon niya. Sige po, DJ. Ayan. Salamat, Jess, sa pagtawag mo sa programang ito. At sana kahit papano nakahinga-hinga ka at na bawasan yung bigat ng nararamdaman mo. Ang hirap ng sitwasyon mo ha. Kasi hindi mo naman pwedeng sabihin tong mga bagay na to dun sa pamilya ninyo. Diba? Mababad shot yung asawa mo. Lalo na po sa mama ko. Kasi ayoko pong maging masama yung tingin sa kanya. Di baling kimkimin ko lahat. Huwag lang pong maging pangit yung tingin sa kanya ng pamilya ko. Pinoprotektahan mo pa rin siya sa abot ng makakaya mo. Opo. Kahit ako na po yung nadudurog eh. At naniniwala naman ako na ang babae, titiisin niya ng lahat-lahat ng kaya niyang tiisin hanggang sa mapundi na siya, mapagod na siya, mawasak na siya. At kapag walang-wala na siya, there's no turning back. Ibig sabihin, ubus ka na, binigay mo na lahat ng pasensya mo at wala kang pagsisisihan na sa magiging desisyon mo. Ayan. Thank you so much, Jess, for sharing your top secret. Mabuhay ka at wishing you all the best sa iyong sitwasyon ngayon. Thank you. Bye. God bless. Good night. Mahirap yung ganong klaseng sitwasyon. Yung tipong kapag nasa trabaho yung asawa mo, iniisip mo kung may chinachat na ba siyang iba? Tandaan, kabisyo, na ang pagluloko ay hindi naman nagsimula doon sa pumasok na sa kwarto, nag-check, enjoy. Hindi siya ganon. Nagsimula ang lahat sa kita tayo. O kaya kumain ka na ba? Good morning, I miss you. Ang ganda ng smile mo today. Doon nagsisimula ang mga maling relasyon, ang mga pagluloko. At hanggat hinahayaan mo na mangyari yan at gawin ng asawa mo yan, hindi na ako magtataka kung isang araw, boom, may iba na yan. Hindi naman sa wala kang tiwala. Alam mo, natutunan ko pagdating sa pag-aasawa, you have to protect your marriage. Yung mga tukso, nandyan lang yan sa paligid. Sobrang daming tukso sa paligid. Pero syempre, nasa tao pa rin yan. Kung gagawa siya ng paraan para maprotektahan yung relasyon na meron siya, especially yung marriage na meron siya. So, yung mga paraan para protektahan ang relasyon, yun ay ang hindi pag-entertain ng mga opposite gender sa Messenger or sa Instagram Messenger, sa DMs. Hindi yung entertain na yung what's up, mga gano'n. Yung tipong kumain ka na ba? Yung mga lumalalim na klase ng conversations. Yung tipong, you know what?
kailangan na nating magkita. Walang ganun, oo. Pag natatagpuan mo yung sarili mo na hindi na sinasama sa usapan yung asawa mo o yung misis mo o yung pamilya mo, ay, sinasabi ko sa'yo, ibig sabihin may tinatago ka na. Meron ka nang alam mong maling ginagawa pero hindi ka lang aminado. And that's when, diba? That's the time na kailangan mong umatras, protektahan ang inyong relasyon. At saka ang asawang hindi nakikinig sa'yo, baka bingi. Baka hindi nakapagtutuli. Diba? Kailangan nauunawaan, naiintindihan ninyo yung isa't isa. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon kailangan mag-agree kayo sa sinasabi ng isa't isa. Pero dapat nandun yung respeto, nandun yung pag-intindi sa nararamdaman, hindi yung ginagaslight ka na wala lang yun, uy. Ang problema, kachat mo pa yung ex mo, na ayaw nga nung partner mo, anong gagawin mo? I-chat mo pa rin, diba? Hindi nga komportable yung partner mo eh. Pag ganun, wag mo na i-chat. Tawagan mo. Ay, charot lang, wedarot o naman. Di pag ganun, wag mo na i-chat, diba? Ano bang mas mahalaga sa'yo, yung ex mo? O yung partner mo? Bakit ayaw mong sabihin ng ibang tao na duwag ka pala, under the saya ka pala. Hindi, pinoprotektahan mo lang yung marriage ninyo. Kasi again, nagsisimula ang matinding pagluloko sa mga simpleng messages, exchange of messages lang. Okay? And tinan ninyo, i-secure, i-safety ninyo yung asawa ninyo. Wala kayong maririnig na kahit ano. Mamasahihin pa kayo. Happy wife, happy life. Tandaan nyo yan. Pero kapag extra praning lang yung misis ninyo, kahit wala naman kayong ginagawang masama, sinasabi ko sa inyo, problema na yun. Diba? Anyway, Kabisha, I gotta say, GTG hasn't got to go. Nakapiling niyo po ang inyong Basa Princess DJ Raketera at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. That portion was Metro's #1